Oh, I look weird. ano ang pedal? Okay. So, na-receive ko na yung package. Where? Where is the scissor? So, dumating na ang ating pinakahihintay na nating package. Okay. See kung anong laman nito. Oh! I look weird. Ano ang pedal? So, this is it. Mama, I like this color. 5339. Ano yung pedal? This is it. The 5339 Ultegra R800 R8000 pala. Ayan, FC-R8000. Papalitan ko yung aking 5034 step. Okay. Okay, so nakuha ko na kanina yung yung aking crankset. 5339. So ngayon, dawi kami ngayon papunta kila Mama Edward para ikabit, para ipasalpak sa kanya yung ating in-upgrade na crankset from 50 to 53. So may salpak na para at least masubukan ko bukas or sa makalawang nakita tayo. Punta ko ng Sabil shop. So makakalaan kayo sa Sabil shop, makakakuha kayo ng mga murang mga items. Subukan na natin ang 53 anong pagkakaiba niya. Baka mamaya tuhod talagang problema. Sa Pilipinas. No. Durais no. May kasamang package deal na ng tuhod. Pinatanggalan.
hanggang ano. Ganda niyan, caliber. Sagad na. Binat na siya, no? Pag nilagay mo sa ano, dito sa pang-apat, ipitik mo siya ng konti. Dalawa kasi release nito May isa, dalawa. Oo, yun. Para Kasi minsan pag nandito banda, pag sumasayad, isa pang pitik. Hindi naman din ano. Swak na swak.